Hello mga classmates. Nandito ngayon tayo sa 7-Eleven. Yan, nakikita mo. And magpapadala ako ng pera sa Pinas. Today, ang i-share ko sa iyo is paano gamitin yung e-easy apps sa pagpapadala ng pera through Pinas. Okay? Start na tayo kasi nagmamadali ako. Dapat is meron kang ano, meron kang download na i-easy app. Pakikita ko sa iyo yung sa cellphone ko dito. Kung wala ka pang download na i-easy app, katulad niyan, yan i-easy app, makikita mo i-easy app, is punta ka lang sa ano, Play Store. Yan, sa Play Store, then i-download mo yan, yung i-easy app. Ikuan mo lang, i-type mo lang itong EEC Apps Taiwan. Ito is para sa mga Taiwan OFW lang. Kasi ang requirements para makapag login dito, paggawa ng account is may ERC, yung ERC dito sa Taiwan. Then kapag meron ka na niyan, 'di ba sa lahat ng website is nagre-registered. Magre-registered ka diyan kasi ito'y website. Magre-registered ka diyan para makapasok ka. Gagawa ka dyan ng account para makapasok ka dyan. Wait, natawag yung anak ko. Hello, bakit? Mamaya ka tumawag. Wait lang, mamaya ka tumawag. Yan, tuturo ko sa'yo. Pag meron ka ng ano, pag naka-registered ka na, itong gagawin mo. Pag meron ka ng ano, natawag. Pag meron ka ng transaction, punta ka lang doon sa transaction history, katulad dito. Yan, yung aking ginawa kanina, bago ako umalis sa bahay, meron na. Ganyan mo lang, i-view mo, yan, meron na yan. Ang kukunin mo lang yung payment code, okay? Dito, ituturo ko sa iyo. Pag bago ka pa lang, may account ka na, 'di ba? Nag-registered ka na. Dito ka sa remit money. Then fill upan mo 'yan. Kung anong gusto mong padalhan, kung cash, pick up, bank, door or cash card. Pipili ka diyan sa option, then kung magkano yung Taiwan dollar, then 'yan. Pag nailagay mo, halimbawa, bank. Halimbawa, is BDO. Ilagay na lang natin kasi hindi ko kasi sa ulo yung ano. Hindi ko kasi sa ulo yung bank. Dito na lang tayo sa bank history para makita mo. So, halimbawa ito, remit again. Yan. Kung sa Bank de Oro, yan. Yan yun. Yan yung sample. Then, kung magkano yung enteng padadala mo, yan, ang equivalent dun sa Pinas. Then, yung total na babayaran mo dito sa 7-Eleven. Then, in-enex mo yan. Automatic na yan. Pero kung hindi ka pa nakakapag-remit, is, lalagyan mo yan, yung beneficiary, yung pagpapadalhan mo, yung number. Sundan mo lang ito. Then, yung next, yan, ganyan, yung may ERC, yan, save, yan. Fill upan mo lang lahat yung information dyan. Pag bago ka pa lang is, fill upan mo lang lahat yung information dyan. Yan, katulad yan. Pipill upan mo yung information para makago ka sa next. Kasi kung hindi mo yan pipill upan, hindi ka makaka-next, di ba? Yan. Halimbawa is, na-fill upan mo na lahat yan. Yan, na-send mo na lahat. Yun, halimbawa is okay na, katulad yung ginawa ko kanina, titingnan mo lang sa transaction history. Yan. Bago ako umalis sa bahay, is pinilapan ko yan. Minsan kasi, doon ako nagpapadala sa mismong bank ko. Yan. Kita mo yung LC Bunyag, beneficiary. Mismong bank ko yan. Mismong bank BDO. Ngayon, sa inay ko padadala. Sa banko ng inay ko.
Nakalagay dyan is unpaid before 10:28. Dapat mabayaran mo siya before 10:28 ng gabi. Yan, di ba? Yan. Then, i-view more mo siya. Yan, makikita mo siya. Itong payment code na to, itong itatype mo dito sa machine ng 7-Eleven para mabayaran mo. Yan. Pinadala ko ngayon is 20,000 NT. Ang rate dyan sa Pinas is nasa 20,000. Pinadala ko pala ngayon is 12,000. 12,000 sa NT. Ang rate niya sa Pinas ay 20,000 something. Kasi tumawag lang, katatawag ko lang is may pera pa daw sa bahay na allowance para sa mga anak ko. Kaya binabaan ko yon. Dapat is 21 sa peso ang padadala ko. Kaya binabaan ko. Monthly naman ako nagpapadala eh. Okay? Yan. Pasok na tayo doon sa loob. Papasok tayo sa loob. Then ipakikita ko sa iyo kung paano yung code. Paano mabayaran ito. Paano mabayaran yan. Yan. Ito yung code. Okay? Pasok tayo sa loob. Yan. Yan. Pag nandito ka na, ispindutin mo to. Yan. Then, sundan mo lang to. Then, ililista mo dito is yung, ito, yung code number. Ito, yung payment code. Yan. LL. Tatlong L. 20. 18. 61 280 96 280 96. Yan. I-double check mo lang siya kung tama. Tatlong L. 20 18 61 28 096. Yan. Okay, same siya. Yan, bago ka mag-proceed is double check mo. Then pagkatapos niyan is ito ang i-click mo. Ganyan yung magpadala sa 7-Eleven by apps na gagamitin mo. Then ito. Yan. Then yan, tama, Bunyag LC. Yan. Then ito, i-check mo yan. Then yan. Okay? Then pag nag-red na, i-click mo uli. Yan babayaran mo. $12,199. Yan. Katapos nyan, yun, wait mo lang yung resibo. Then babayaran mo sa counter. Okay? Yan. Ganun lang. Ganun lang. Then pagkatapos nun is magbabayad ka na sa counter. Okay? I hope nakatulong ito sa yung video ito. This video is from Taiwan only, OFW in Taiwan. Kasi dito pag magre-register ka is kailangan ng ERC, yung mga taga rito sa Taiwan. Okay? See you in next video. Yan, nabayaran ko na yung pinadala ko. Then pagkatapos nun, nabayaran mo, is check mo sa iyong cellphone kung okay na yung, kung naging success. Yan. Yan, i-check mo sa cellphone mo, punta ka uli sa 7-Eleven. Punta ka uli dito sa EEC apps. Yan. EEC apps, then check mo dun sa transaction history. Yan yun, no? Success. Kita mo yung success. Okay? Hanggang dito na lang and I hope na makatulong ito sa yung video nito. And kung meron kang katanungan, comment ka lang sa baba para masagot ko. And kung bago ka sa channel ko, mag-subscribe ka na. Click mo na yung notification bell sa taas. Kalimbangin mo yung kampana dyan. Then para maging updated ka sa mga new video na i-upload ko. This video is from Taiwan OFW only.
Okay? Thank you for watching. Bye-bye.